She's so small and cute. So hi guys, so this is Jin Nitro and welcome back to my channel. So for today's video, I'm actually quite pissed because like last week, accidentally ko na-delete yung upload ko na, ayun nga, parang Wounded Angel look na para sana sa Follow the Angel series ko. Check it out. Pero na-delete ko siya. So medyo pissed off ako kasi yun nga, na-delete ko. So for today's video, I just want to be creative and I'm so damn bored dito sa bahay kasi walang magawa ngayon siyempre. Kaya tinatamad ako mag-aral kasi sa pasukan, ang dami namin long test pero tinatamad ako. So pagpasensyahan din yung ingay. Ito yung gamitin ko sobrang puti sa akin and parang gusto ko yung parang base ko sobrang puti. So yes, wait ako wala ko ng sponge or brush kung anong pagtipag. Wait. So, naisip ko gamitin yung brush ko na medyo basa pa since nalalaba ko lang sa kanya kagabi. So, ito yung nagagamitin ko. Yung mirror. So, yes. Ayan. Powder. Wait lang ako yung Joyce's baby powder ko. So, ayan. Dami ko Joyce's baby powder. Nag-delete na. Kasi set na natin yung buong face. Diyos ko. Sobrang puti. Love it. Love it. Sobrang puti. Set muna natin bago tayo mag-break pala. Ano na lang pinagagawa ko. Hindi talaga ako mula ng makeup eh. Pop na talaga yung colors na ilalagay ko sa mukha ko. Kasi kagabi, tinry ko na talaga to. Yung look na gusto ko i-achieve for today. Kaso parang bare face ko ata yung ginamit ko. So medyo, siyempre, ang hirap ba yung stain? Gusto? Bigyan lang yung under eye. Kung pwede pa. Ito ba bibig? Pakikita ko ba yung big ko? Gusto? Pantay na yung kulay eh. Everywhere. Ako talaga yung tipo ng tao na hindi maintindihan. Ako hindi ko maintindihan sa sarili ko eh. Ano na lang pinagsasabi ko? Nakakabwisit guys, sobrang hirap ko since mura nga lang yung mga makeup products ko. Hindi siya full coverage because like, see that? My god. Kung sana matakpan pa siya mamaya nang ilalagay ko blush. Sana, mag-blend in. Charot. So yeah. So ito na. First, I'll start with kilay, I guess. Tatakpan ko siya ng violet. So kung napansin yung mga previous videos ko, hindi talaga ako nagkikilay. Bukod sa hindi ako marunong magkilay. Yun lang, hindi ako marunong magkilay. Nagpapakilay lang ako sa ibang tao, nagpapaahit. Tsaka, parang kasi sa akin sobrang kapal ng kilay ko para kilayan ko pa. Kaya, hindi ko talaga sa pinakikalaman. So, natry ko nga yung magkilay. Gamit tong dark matter ng Caroline. Siyempre, di nakikita po sa walang focus tong camera ko. I mean, hindi niya napafocus sa video. And I don't know why. Try nga natin. Hindi nga. Too bad. So, ito try natin. Sana magawa ko. Set. I think it's makeup set 1. Yeah, makeup set 1. Luma niya yun. Yun, may craft na nga siya eh. Kainis.
So, I'll just get a brush. Second brush now. I'll dip into this too. Tapos ilalagay ko siya sa crease. Medyo above the crease. Ilalagay ko sa mismong hati. Sa crease talaga. Hindi nag-register sa camera ko pero ang pretty niya. So, I'll try to insert a picture sa end. Ito yung sa look miss kasi sa ganda yung picture kaysa sa video. So after nga, I'll get this violet shade. So, ilalagay ko sa lid. Yung mahirap pag hooded eyes ka. Like, pag dilat mo, hindi din makikita yan. So, kailangan medyo ilagpas-lagpas mo sa crease mo. Dinadamay ko na yung dito sa area na to, para in corner banda. Parang imagine mo, parang nagka-cutters ka, ganun. Pero using, ay, ewan ko ba? Tapos, using this blue, I'm just using the same brush dahil bukod sa ito lang yung brush na sub-favorite ko. Tsaka, wala lang. Ito lang trip ko gamitin. Tsaka, ayoko, tinatamad ako maglaban ng brushes. After putting the blue, reapply the violet. Ay, nag-English. Wow. Amazing. Tapos, tap ka ulit dito. Yan. Parang reapply lang. Reapply. Tapos, wait nga. Kinuha ko yung sa EB Advance ko. Tapos, kuha tayo ng brown shade. Pang contour. Para lang ma-deepen kahit paano. Dito lang, outer corner lang lalagyan natin. Very, very, very light. Dina-register sa camera, pero nandyan siya. Kita siya. Gusto ko talaga may parang mas malaking eyelids. Like, ang lapit to. So, yan. Yan lang. Tapos, nagalagay na tayo ng eyeliner. And then, so, yan, eyeliner. Lagyan tayo eyeliner. After nito siguro, I think, ang lalagay ko tong champagne na to sa inner corner and tsaka dito sa brow bone. Mamaya. So, ito, turn off ko naman muna yung camera since to save some space sa memory card ko and also to save some battery because ilang percent na lang ako. So, hi guys! So, I did the other eye off camera. I put some eyeliner, eyelashes, and yeah. So, let's move on to the face na ulit. So, I'll just get a brush. So, I'll be using my CeraVe fine brush. Actually, mabibili mo na sa American Bazaar and I don't really recommend this brush because medyo loose siya dito. Pero okay na. I mean, usable pa rin naman. If you know what I'm saying. So, we'll be using the two blush shades here. We'll blush tayo sa everywhere. We're gonna put blush everywhere, dudes. Hindi nag-register sa camera pero meron ng blush yung ako. Parang kumbaga lahat talagang area na normally, I mean, pwedeng lagyan ng blush. Nilagyan natin ng blush. Ito. Iko-contour natin yung nose using violet. This violet.
ng nose. Lagyan natin ng champagne. Yan yung highlighter natin sa ilong. Pasensya nyo na, sobrang dumi ng kuko ko kasi like, dikit akong tao. Yeah. Lagyan natin ng violet yung Cupid Straw. Tapos yung next, I'm thinking, lagyan natin parang violet na contour. Since ito lang nag-iisang violet ko na ganito. Pagtsagaan. So shit. Kasobra niyo dito yung sayo. Hirap i-build up. Ano yung tatawag ko sa look na to? Fairy char. Hindi na natin ang contour. Contour. Ay, dito lang sa sa tip. I mean, hindi naman tip, pero dadas-dadagan lang natin siguro ng konting blush. Konti. Hindi nakikita talaga sa camera. Ayun. Lagyan na lang natin yung dito kasi ng part. Parang pa-joker na style, pero hindi. Super overlined lips and I don't know what to do. Ayoko palang sobrang overlined. So wait lang. I'll just fix this and I'm running out of space and also battery, so see you. Ayos ko na yung yung aking lips. Ginamit ko yung concealer. So yeah. So nag-highlight lang ako ng gamit ang gold highlighter ng Everbelena na nasira ko na ang tawag dun? Parang gamit yung alcohol. Pinipot? I don't know. So, picture na lang siguro. Insert na lang siguro ko ng picture para makita nyo talaga yung ano talaga itsura nito. Because like, okay lang. Highlight lang. So, unfortunately, hindi rin pala kukuha ng camera ko yung actual look. But it actually looks kinda nice. More like, siya, parang yun nga, creative look lang talaga siya. So, siguro tatawagin ko itong look na to, like, violet. Just playing with pinks and violets. Char. So, thank you guys for watching this video. I hope you guys hit the like button, share this video to your friends, and don't forget to comment down below some suggestions and stuff like that. So, bye-bye! Thank you for watching! By the way, you should meet my newly adopted cat. Oh, she's so small and cute. So, bye-bye! See you all in my next video. Hope you subscribe to my channel, comment down, like, share. Bye!